Nimbagmanen nga aldaw, kada kayo aming kakabagis ko. Welcome back for another video. I would like to have this content regarding sa tanong ng ating kabagis patungkol kung sino founder sa Samang Ilocano. Before we start, I would like to have a disclaimer na I am not intending to attack anyone. We will tackle this issue at hindi ang mga tao kakabagis ko. So if you have any opinions regarding this matter o may dagdag kayo sa kwento, okay lang mga kabagis, i-comment nyo lang or i-PM nyo. So let's start. Ayon sa kwento ng ating advisor founder na si Alan Torres Peña, which I included in this video. Sa iyo, Bel. Sa mismo sa mga arpapa, right yan. Credits to the owner. Bagis, ayon sa kanya, nag-start ang Samang Ilocano as Lepanto Boys. Sama-sama lang. Sino yung mga tambay-tambay yan? Nagsama-sama lang. Naginis, sama-sama lang. Tapos, nag-initiate na sa kanya-kanyang sarili. Sino nagpatayo ng SI? Sa umpisa na nag-initiate, kami sa Emilia Apartment. Sino yung nagpatayo ng SI? Yung sira-sira na building, pero pwede pang tirahan. Noon. Magandang building na apartment. Ito ay street sa NCR sa Manila na kung saan ay Lepanto. So they call themselves Lepanto Boys. Sino-sino daw yung nagpatayo ng SI? At kami, oo. Ako ang isa. UE, mga taga FPO, meron din mga taga PCCR. Kasi matapang yung mga taga PCCR. Ilocanos from different universities na nagkumpul-kumpulan sila. Puda dito ni advisor Julius Magno. Ba nung panahon na yun si Atty. Magno na? Ay, naging advisor si Atty. Magno. Kita mo? Nagturo sa akin. NCB. Ibig sabihin, late na lang yung pagsali niya. Oo, medyo late. Kita mo? Tumatawa si Atty. Magno. Tsaka matalino rin siya. Kaya gusto ko rin siya. Tama. Kasi CPA lawyer, pero bata pa. Tama po. Medyo masigasig din siya. Kaya mahilig din magtatalong pati. Kaya sumama-sama sa atin. Dahil wala naman siya grupo talaga. Kaya sumama-sama sa SI na nga. History has begun sa Samang Ilocano. Ayan, gaya nga ng napanood nyo dito sa video, mga bagisis, our advisor founder, Alan Torres Peña, composed of different individuals from different schools. So, dadigitan, FEU, so and so forth. Okay. So, like what our advisor founder said in the video, nakuna nakit, it is not only him who is the founder. Okay, bagis, he is not only the founder. What is the idea there? Iti may isa nga grupo, hanga mabuo, no may salang a tao, iti tumakder bilang as a member. Everybody should contribute. Ang kadibagis, hanga maayab nga samahan, ti may isa nga samahan, no may saka lang. Hanga maayaban nga grupo, iti may isa nga grupo, no may saka lang. Okay? What is the lesson there, bagis? From the members and the leaders of different chapters iti Samang Ilocano itayo is that ikan tayo iti respeto iti members tayo para magsao para si ka nga leader ket respeta renda going back to the history hanga agbayag ti Samang Ilocano bagis no hanga nagkaron iti unity ti bawat maysa ken maysa. As for the questions that we had, that who is the founder? Is it Alan Torres Peña or Atty. Julius Magno? Again, bagis, each of them contributed to this samahan para mag-flourish. Hang tayo nga umabot iti manu nga tawen from that day na nabuo ti Samang Ilocano since 1972 up to now. No awan ti nagkuna a unity from the very beginning. Kenda Apo advisor founder Alan Torres Peña. And according sa records that I obtained,
The Samang Ilocano is consisting of 14 members from different schools. In a document that most of them ket naggapo iti NCBA, which is ni Apo Attorney Julius Magno ket instructor kanu iti Jai. And what you heard in the video na kuna ni Apo Advisor Founder Alan Torres Peña, ket nagustuhan nila si Advisor Attorney Julius Magno because he is sharp, young, at napakagaling magtalumpati. But talaga bagis, hanga maiwasan iti may sa grupo, iti problema. Kaslamat la iti inaldaw apa nagbiag tayo, hanga maiwasan iti problema because kunada kano ken Attorney Julius Magno, he is not even Ilocano, he is Pangasinense. But as wisdom twice from an old advisor of us, Alan Torres Peña, as long as he will adopt the ugali iti Samang Ilocano or ti Ilocano, okay? Kaslamat lagi niya idibagi si di Presidente ak. May mga members din ako from different areas of the Philippines, dati nagapo Pampanga, dati Tagalog. But then again, dumaan sila sa proseso, tinanggap nila kung anong dapat nilang tanggapin para maging member ng Samang Ilocano. That is the idea there, bagis. Para makisama. Going back nung tayo ay naging neophyte pa lamang, we have our different reasons why we want to join the Samang Ilocano. Like what I said in the last video, kita to have identity to ourselves. Unang-una yan. Ken pangalawa kita, haan tayo nga may sabsabali iti may sa alugar. La lesson here in history. Okay? Awat biging kinontesanin whether no sino iti founder or not. Lahat sila ay founder. Hindi mabubuo ang isang grupo kung wala ang bawat isa sa kanila. Okay? It is not always our priority to be a frat man and woman. But it will always be a part of ourselves. Dejikardi ko nada bagis, maging active ka man or inactive, ang importante, haan ka makalip-lipat. We clearly understood that from that history that he was sharing when he was still with us is that the brotherhood of being a member of the Samang Ilocano. So, data iti short nga opinion ko bagis, panggip iti kung sino ang founder. But then again, bagis, iulit-ulit ko kenda kayo as advisor. This is only an advice. Okay. Gayong paman, it will be all part of the history. Kendito nga history nga dito bagis, maleksyonan tayo. We learn from them, sa mga advisors natin, sa mga founders natin. And from this story na pinag-uusapan natin bagis is that hanlang nga may isa nga tao iti ag-form iti may sa grupo bagkus aming nga tao will form for that group. And I take this quote mga kabagis, sis, history doesn't make men, but men make history. Si kabagis as a membro ti Samang Ilocano, you can make history. Balang araw bagis, from all those stories that we have, from different chapters, from different individuals, adanto, ti pakalaglagipan, ti bawat mesa, kenda tayo. Dito lamang iti may bagak, kakabagis sis, salamat manin iti gundaway nga intedyo kinyak, nga dinggendak, akas bilang suporta bagis, i-follow ken like yo, ati page tayo, agbyag kayo, ken agbyag, ti Samang Ilocano.